This is Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. DJ Melay. At DJ Ska. At meron nga tayong isa-shoutout for the very last hour na magkakasama tayo ngayon. Ayan. Kaya naman, shout out sa mga kaklasikong malapit lang ang mga dorm pero nalilate pa rin. Ayan. Oh, guilty ba kayong dalawa dito? Medyo. Hoy, hindi pwedeng medyo. Dapat oo, hindi lang ang sagot. Minsan. Guilty kayo, dalawa. Minsan. So, malapit lang yung dorm ninyo sa school nyo. Super. Walking Opo. distance. So, mga ilang depa? Sa akin, mga 10 to 15 minutes Sa walk. akin, maximum 10 minutes, 7 minutes pinakamabilis. Okay. Malapit So, walang lang. 1 kilometro yung mga dorm nyo. Wala. Literal na ilang kembot lang. Talaga? Mga 3 kembot lang sa kanan at sa kaliwa. Andun Advantageous ba kapag ganun? Opo. Advantage but at the same time, disadvantage. Disadvantage. Kasi meron kang sense of complacency eh. Kapag malapit lang yung school mo, yung pupuntahan mo, hindi kahit mamaya na ako umalis, pero hindi mo alam, ang dami palang road blocking na nagaganap sa paligid. O di kaya naman nagkaroon ng aberya yung elevator. O kaya naman merong baha. Binabaha ba sa school nyo? Medyo po. Sa Manila binabaha. Opo. Sa tapat mismo ng Minsan sa loob SM pa. Manila. Tapos minsan sa loob. Sa loob po so mismo talagang ng campus. kailangan Minsan. papasok ay lalabas ka ng school na Medyo, nakapa. Lusong talaga. Talaga? Experience. Akala ko sa labas lang binabaha. Hindi naman po kasi talagang bahang-baha. Parang medyo naipon lang para sa kasi pag sobrang lakas po talaga. As in yung super. May na. Opo. Imbak na siya. So, ang tindi rin pala, no, kapag ikaw nasa gilid lang ng school, nakatira, tapos biglang wala kang ibang choice kundi pumunta pa rin ng school dahil hindi naman nag-declare ng walang suspension of classes. Pero baha, so kailangan mo siyang suungin. Ganun. Oh, may ganun. Hindi naman po siya tumataas talaga. Kasi alam mo, ang dami kong mga natatanong na student radio jocks na nangyayari sa kanila yung binabaha sila. Oo, yung mga iba yung sa UST ba yun? Yung binabaha din. Espanya. Malalim ang... Oo, malalim. Mas malalim yata yun eh. mas malalim yung talagang parang malalim. pang-Olympic size yata yun. Pwede na mag-swimming. De, charot lang with the rod. But anyway, yung mga late dyan ha, alam ko na minsan talaga may ugali tayo na parang complacent na tayo kasi malapit lang. Tsaka yung Filipino time, hindi pa mabago-bago sa atin na parang 1 hour late tayo than the call time. Sana i-practice na natin ngayon pa lang, no? Tsaka i-break na natin, lalo na sa generation na ito, na on time na tayo. True. Kayo, meron ba kayong promise na ganun sa sarili ninyo? Opo. Ako naman ngayon, hindi na ako nalilate. Nagbago na ako. I've changed. Wow! I've changed. Ang tawag dyan, character development. Oo. Nagbago na. Kasi naisip ko na sobrang halaga ng oras talaga. Kapag nasanay ka kasi pag nasanay ka kasi na ganun na yung lifestyle mo, makakasanayan mo na siya all throughout. So, mahirap na siyang baguhin. So, Ay, oo. Lalo na kapag naging personality mo na, naging karakter mo na yung laging late. Alam nyo ba, eto chika ko lang sa inyo nung college ako, lagi akong late. As in late alam mo yung first class ko, pinapasukan ko na lang yung huling 1 oras. 3 oras yun. Ganon ka-late. Pero counted pa rin ako kasi output-based siya. So, wala lang, parang naging ugali ko na complacent ako in the sense na alam ko kasi yung kakayanan ko bilang estudyante. So, hindi na may measure siya. Parang feeling ko may ganun eh. Yung parang entitled ka sa sarili mo na parang hindi naman na may measure yung talino ko o yung skill na meron ako nang dahil lang sa pagiging pagiging on time ko. Yung ganun ba? Kaya ko namang gawin yan kahit hindi ako on time. Ganyan. Kaya lang nasampulan ako na dahil late ako sa isang major subject, parang I failed my group mates. So, mabuti sana kung mag-isa lang pala ako na naapektuhan. Kaya lang kapag meron ka na naapektuhan na ng ibang tao,
yun na hindi nagiging maganda yung complacency mo na dapat, ay, on time, hindi ako maging on time, ganyan. So, dapat on time ka na. Tapos, nung nagtrabaho na ako, mas na-reinforce sa akin yung kahalagahan ng time. Kasi sa radyo, di ba, parang bawat segundo, sobrang halaga. Tapos, kapag hindi ka nakapag-ere lang ng ganitong commercial, o di kaya naman yung may pinapa-ere sa inyo, well, ano na yun, minus na yun sa mismong kikitain ng buong stasyon. Yung mga ganon. So, parang a second that is missed or parang dead air is, parang wala kang opportunity for that. Parang ganon. Ano daw? Diba sa parang, ito po yung katas ng espiritu po ng hangover to eh. May alak pa kasi sa espiritu ko. Hindi, pero charot lang with the Rot Commission. Diba sa sinasabi ko lang, time is gold and you have to really value time. Yes. Totoo. And thank you so much guys for making time today dahil nandito kayo ngayon sa Love Radio, pinadali niyo yung trabaho ko. Oo, Friday night nagwalwal po ang inyong lingkod. Sabi kasi nila baka kulang lang daw ako sa inom. So uminom ako. Hindi ng gamot, kundi ng gamot sa atay. Tapos nang uminom ako, eto naman yung sumakit sa akin, ulo ko. O diba? Pero pinadali po ng mga student radio jocks ang trabaho ko ngayon. Ayan. So maraming salamat. How was your experience overall, guys? Sobrang para siyang surreal. Wow, surreal spell. Nahuhugot na sa mga vocabulary. Para siyang ganon. Noong una, napapakinggan mo lang. And then ngayon, nandito ka na. So, iba yung experience. Most especially na ito yung inaay mo talaga pagdating sa career or in the future. Ito yung nililook after mo eh. So, tas ngayong na-experience mo na siya, parang nakakatawa ng puso, no? Sobrang iba yung dala niyang saya sa'yo. Yung excitement, yung syempre kaba kasi first time na ganito, tas naka-live. Pero yung fulfillment, ibang-iba siya. So, yun yung nararamdaman ko today. Ikaw naman, DJ Iska. Yes. Ako po, very unexpected. Yung feeling na akala ko pagdating ko dito, kakabahan talaga ako ng bongga kasi hindi po ako sanay na yung may makakasama po akong professional DJ, talaga ganyan. Tapos pagdating ko po dito... Professional drinker lang ako. Hindi ako professional DJ ngayon. Yun po, parang mas na-feel ko na I can be myself, but we can still share information and what we know to other people with kasama din po yung nakakasama ko din po sa school campus radio po, tapos with talagang radio station talaga sa Pilipinas. Iba po siya. Ibang klaseng experience, no? Nako, privilege talaga na makasama ako. Wow! May ganon. Hindi, charot lang with Darot. But anyway, thank you so much. Ayan, fresh minds, fresh beauties dito sa Love Radio. At talagang nakakataba rin ang puso na meron kaming mga ganitong mga student radio jocks every Saturday. So, please invite lahat ng mga kabisyo natin out there, ng mga estudyante pa lamang nag-aaral, ng mga kung ano-ano, basta from different universities na sumali din dito sa Love Radio Academy every Saturday. Ayan. So for those students or student jocks na gustong ma-experience yung na-experience namin ni DJ Iska, ayan. So mag-email lang kayo sa... Saan sila mag-email, DJ Iska? Siyempre, kay rakitera@gmail.com. Yan. Containing your name, your school, and of course your contact details. And syempre, yung important din yung subject na gusto kong maging DJ. Ayan. So, dapat kumpleto lahat ng detalye na yan. Wag na po kayo maglagay ng resume dyan kasi hindi po ako doon nagbabase. Actually, may iba kasi naglalagay pa ng resume, kung ano yung mga na-achieve nila sa buhay. Ang kailangan ko lang naman mapakinggan
ay yung boses ninyo kapag tinawagan ko. Oo, yun lang naman yun eh. Doon lang po ako bumabase. Hindi po ako tumitingin sa itsura, di ako tumitingin ng bank account. Wala po kailangan ganun ipakita sa akin. Ang pinakikinggan ko lang ay yung boses. Kung kaya ba nitong magsalita, malinaw ba siya magsalita, ganyan. Yun lang po ang pamantayan ko para malaman ko kung ikaw ba ay pasok na bilang isang student radio jock dito sa Love Radio Academy. Ayan. So sa mga kabisyo rin natin out there na gusto pong i-stalk yung mga naging student radio jocks natin ngayon, ayan, meron po silang mga social media. So go guys. For my social media, you can follow me at Melanie Monsayak on Instagram and Melanie Monsayak on Facebook as well. And ako naman po is Chris Canicol on Facebook and Chris Lu sa Instagram. Ayun. At ako naman po Angel Oxin. Charot! Yes. At huwag niyo pong kakalimutan na makinig po palagi ng Love Radio. Basic lang po sa amin ang pagbibigay ligaya sa inyong lahat. Kaya naman kung gusto nyong ma-GV good vibes lang all the way your weekend, kabisyo, tutok ka lang dito sa Love Radio. So it has been a day, kabisyo. Ako po'y magpapahinga na. Charot, darot. Kunwari lang yung pahinga. Oo. Basta ang iniiwasan lang natin yung mamahinga. Charot, thank you so much guys. DJ Iska and DJ Melay from Adamson University, Manila. So nakapiling po ninyo si DJ Rocky Tera, DJ Melay At DJ Iska. dito lang yan sa Love Radio Academy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!